kailangan tatanggalin siya sa mechanism. Dapat naka-rolyo siya. Rolyo siya ng over sa taas. Tapos ganito paano tanggalin ang mechanism. Iikutin siya pataas sa clip niya para matanggal. Hindi, matatanggal siya pababa. Tanggal siya pababa. Pababa. Hugutin dito sa kabila. Okay. Pag nahugot na sa kabila, yan, pwede matanggal to. Okay. Okay. Balik ng chain. Pagbalik ng chain, Susuot siya dito sa ilalim. mm, Tapos ididikit dito yung chain at hihilain. Hilain ng chain para kainin ng ipin ng mechanism. okay. Tapos Pagdating susuot doon, ulit siya sa loob. Hihilain pagduduktongin. hanggang sa duktungan. Hanggang sa duktungan. Ito. Yun. Pag yung sa ano sir, sa control niya, pag sa kanan siya, dapat ang lock is Baba nasa mo, baba. likod. Nasa likod yung lock. Pag kanan siya. Pag kaliwa, dapat andito yung lock niya. Okay. Kabit mo na. Mukhang nasa kanan naman siya. Kanan naman sir. Okay. Pagkabit sa ipin, ilalagay yung kanal dito. Ilalagay yung Kanal. mechanism sa kanal. Okay. Okay. Papasok Tutok-tok siya. lang. Okay. Very good. Tapos tsaka ibabalik sa Yan. Talak. sa Pag-lock mechanism. yan. Yan. Pag lock niya, ito ang uunahin yung Tapos mayroong ito, sa chain. kabila, Sa kabila, ikiklip lang siya. i-slide. Slide pataas. I-slide pataas. Okay. Slide pataas. Mag-i-slide siya pataas. Okay. Very good. Tapos, yun na yun. Okay. Okay. Yan. Tanggalin mga uli. Di ba yun? No? Mag-i-slide siya. Pataas. Yan. Mag-automatic lock lang yan. Mag-click siya. Oh. Yan. Okay.